huling araw kapag dumating ka, ang iyong aral susundin ko na upang sa langit tayo'y magsama. Nawa, O Diyos, tayo'y magkita sa huling araw kapag dumating ka. Ang iyong aral susundin ko na upang sa langit tayo'y magsama. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, kalwalhatian para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus mo lamang.